Ayun, welcome back mga kapotpot. Pinagbabawal na teknik ulit tayo ngayon at tayo pupuntang MOA. Kukunin natin si Merida. Pinahiram natin siya kay Jay Katigbak nung nakaraan. Kung nabalitaan yung mga ilang months ago ba yun, nakalimutan ko na eh. Pero pinahiram natin yun kasi nanakawan ng bike si Master Jay Katigbak. Tapos nung nabalitaan natin yun, ayun, inoffer nga natin na pansamantala ipahiram muna natin yung bike, yung Merida, habang hindi pa siya nagkakaroon ng bago. Tapos yun, umokay naman siya, so hiniram niya. For the meantime, meron siya nagamit. Ngayon mukhang may ginagamit na yata siyang bisikleta ulit, yung dati niyang bisikleta. So kukunin na natin yung Merida para tayo naman ng mga gamit. At namimiss ko na rin yung Merida na yun. Medyo marami rin kwento yung Merida na yun, marami na puntahan yan. Yan ang una kong 29er na bisikleta. So yan ang ginamit ko, pinakaunang multi-day ride ko, Manila to Baler. Yan, ginamit ko yan. Dati ano pa yan, full MTB. Naka RockShox na fork. Tapos naka 29.02 yata na 29.02 kapal, 2.0 na gulong. Tapos yan din ang ginamit ko nung sumali ako ng Audax. Once lang naman ako sumali ng Audax 300. Yan ang ginamit ko. Tapos nakailang Manila to Baguio rin yan, siguro mga 3-4 na beses ginamit ko yan sa Manila to Baguio. Sagada, yan din ang ginamit ko. Tapos ano pa ba? Ang dami. Unang Manila to Bicol, yan din ang ginamit ko. Una at saka pangalawa. Yung unang Manila to Bicol namin, hindi kasi naka-vlog yun eh. Walang vlog yun, puro pictures lang. Yung pangalawa, yun yung may vlog, yan yung may 6 million views sa YouTube. Tapos pandemic, nagpalit tayo ng gravel bike. Medyo napahinga si Merida. Tapos medyo nakatambak lang siya. Pero ngayon gusto ko na ulit siyang gamitin. Ngayon, yun nga, kukunin natin siya ngayon. Kikitain natin si Jay sa MOA. Pero dadaanan muna natin si Uy si Batman dito sa Marilao exit. Sakto, alas 3. So, what's up mga master? Yeah. Hi! It's nice to be back. Tagal ko hindi nakapadyak. Parang ang layo ng pinadyak ko mula rito hanggang amin. Oo nga, kailan ka ba last na nagpumadyak? Nung July 30, 21. Pao nga master, ikaw mag-ano. Yan. So yun, what's up mga master? At nagkita kami ni Master Ian. Si Master Ian, 2 times na nakapadyak oh. Ako talagang zero padyak. Maliban na lang pag naghahatid ako ng anak ko. Yung tri-bike ang ginagamit ko dahil baha pa sa amin. Naku, grabe. Hanggang ngayon? Ay ngayon wala naman, high tide lang. Doon mo 1 week ang baha. Grabe, nakaka-trauma. Seatbelt master. Oy, sorry. So yan mga master. Kagabi umulan na malakas ah. Sa amin wala. Wala? Oo. Buti sa inyo, hindi umulan, hindi ko malakas. Gaganda ng mga ride ni master oh. Puro star. Puro UP. Puro star studded ang mga kasama niya oh. So shout out Ma'am Julina. Sana Yan. next time. Oo, next time. Yan. Gamit muna tayo ng pinagbabawal na teknik. At kasalukuyan tayong nagpumasok na ngayon sa Marilao. may ano ka master? May ilaw ka? Meron. Wala yung headlight ko eh. Nabalagan tayo sa shop baka meron. Record natin kung kahabaan ng papuntang North Harbor. Malamang konti nakakadaan dito eh. Ako mga siguro pang ilan ba? Wala pang 10 beses na tumaan ako rito. Kalsado na to papuntang, may daan dito papuntang saan yun? Tatalon ba yun? Hindi, Papuntang Nabotas, Malabon, sa may C3. Tapos yung mga port area. Tapos meron ito papunta Espanya.
Tsaka hindi, mataas to master, elevated to eh. Maganda yan dun sa ano. Dun sa mamaya bandara maraming mga sanga-sanga yung ano. Pagka nagsalabat na yung mga parang flyover. Mas tipid dito eh. Kaysa pagka nag-skyway ka. Kasi skyway, papuntang Moa. Mababa ka ng Buendia. Siguro mga sa kulang-kulang 300 pesos na yun. Dito 299 lang mas. From dito sa ano. Mas mura. Ang piso. Hindi wala 299 dito. Ano lang dito, alam ko regular rate. Lang to kasi ano to eh. NLEX pa to eh. Kasi iba na yung rate pagka SLEX top. Mahal ang skyway. First time po nakadaan dito, ganda ako sa parang nasa ibang bansa rin. Tsaka dito elevated dito para ka rin nasa Skyway master. Oo. Kita ko puro mga bubong na lang din. So, makikita mo yung ano, Manila skyline, yung mga building na yun. Ang pinakabago ditong exit, hindi, matagal-tagal na rin, last year pa. Yung papunta Espanya. Haba dulo din. Dati nung naman ako rito, hindi ko pa sa Espanya. Pero hindi pa yun yung dulo, may diretso May diretso ka. Hindi na malaman eh. Nasa taas. Ayaw kita yung ikalookan. Nasa Caloocan na tayo. Ano na to eh, yung North Cemetery to Chinese. Oo nga. Sarap po, parang abroad din eh. Parang mas mataas sa Skyway master. Or Hindi, may mga portion. may portion na ano. Na mataas. Ayan, kagaya niyan sa papasokin natin yan. Mas mataas sa Skyway ito yan. Oo. At ito patay mo na yung ano, yung isang building. No? Tayo, Nasa di ba? city- Sa kanan. Nasa C3 na tayo. Yung kaliwa, ano po, kaliwa ang parang... Price pa eh. Ano nga rin natin po? Ay, hindi pa. Hindi ako bumaba. C3 tayo bababa pag hindi pa baba. Diretso pa tayo. Ay, hindi, kasi may iniiwasan akong kaliwa yung pa Espanya. Ayun, oh. Oo, tignan ako. Ayan na. Ayan, naku, Espanya mag-Espanya nga tayo. Dapat dun tayo sa ano. Okay lang. Ito nga iniiwasan ko. Nagkatan. Yun dapat yun sa pinakamataas eh. Oo nga eh. Wala na. Ito nga iniiwasan ko. Bakit? Ganun din. Wala kasing sign doon sa ano. Meron.
Kaya lang Doon na yung maliit. mismo. Doon na mismo sa pinaka ano. Right turn. Hindi tayo dadaan sa pinakamataas na portion. Oo nga. Kaya dito kita-kita ng mga pagkakaiba. Anong pagkakaiba sa speed limit dito sa NLEX saka sa SLEX? Dito 100 eh. Ah hindi, wala na, 60 na lang. Hindi. Ano? Ang minimum dito, minimum is 60. Ah, Maximum is 100. Doon yung minimum 60. maximum. Ang maximum pala, maximum is Speed 60. limit yun. Pagka nag-over ka, overspeeding ka na. Hindi, may ano lang, plus 20 yan. Lagi yung plus 20 ron sa Skyway. Pag lumampas ka sa plus 20, yun. Pero marami hindi nila ano naman. Pwede naman plus 20. Dito yun master. Kapag ka yung straight line, pwede kang magano 80. Pero pagka yung yung curve line 60 Ganun ba yun? ang minimum. Oo. Ang maximum. Kaya sa Skyway, pag dito sa bungad, puro 60 kasi puro kurbada eh. Oo. Ito, tondo na to, alam ko eh. Diretso na ba to? Kasi kung diretso na, diretso na natin. O, exit na. Wala exit. Espanya, exit na. Dulo na. Hindi, meron pa. Ay, nadulo. Oh, dulo pa. Ah, hindi, wala. Exit na rin. O, exit. FID na rin talaga. Lahat eh. Wala na, dulo na talaga. Magsaysay. Saan na magsaysay? Natin. Tingnan natin kung saan niya magsaysay. Magsaysay Boulevard. Saan yun? Sa magsaysay. Ano ba saan yun? Mahal ang kontrata sa mga billboard yan. Ngayon saka lang ganyan ang pwesto. Tignan natin niya kung saan yung magsaysay Boulevard. Hindi ko na makakatayo. Dapat yung ano na yun pwedeng ganyan bike lane eh. Yun, ito, delikado. Hindi lalagyan ng barikada rin. Saan ito magsaysay? Keep right. May signage na. 500 meters. May daan niya pupuntang Rojas. Sigurado. Kaya lang saan. Lagpas ng Espanya. Ayun, tapos may diretso pa eh. Oh. Saan kaya yun? Pag natapos na. Ay, hindi. Pabahan na pala. Hindi. Hindi pa taas diretso pa. Ano yun eh. Pag ganun no? Kabila. So yun, naka-exit tayo sa Magsaysay Boulevard. Saan yung magkaysay?
Yun. Dito pala magsaysay. Hindi, parang part to na ano, ng Aurora. Saan tayo? Kaliwa, kanan? Paano tayo? Dito, kanan tayo. Kasi pabalik Ayan, tayo sa oo. city yun. Ay, hindi. Ay no, Malacanang. Saan tayo? Sa Pamamakati? Ayun. Oo, ba't tayo pupunta ng Makati? Ano Dito tayo? Osmeña. Oo. Sige, sige. Tama. Rizal Port tayo, Intramuros. Kakali tayo. Kanan. Ay ba? Hindi tayo kakaliwa. Saan to? Doon yung papuntang Santa Mesa. Okay, alam ko na. Ano na to? Puresa na to. Pero kung Makati, kabisado to, Master. Dito rin, Santa Mesa yun eh. Pinaba natin. Okay. Okay. Yun pala. Puresa. Puresa pala baba nun. Okay. Now you know. Oh, yung kabilang dulo kaya, meron pang diretso eh. Yes, nandito na kami sa MOA. Dito lang kami. Ikot-ikot. Yun, nasa MOA na kami ni Sir Ronnie. At nakita ko may text rin si Jay Katigbak, nandito na. Master! Master, sumama na ako para personal na makapag-thank you sa'yo. Thank you sa t-shirt Okay. Ito na oh. Ayun. Shoutout sa mga taga Mindanao. Oh, shoutout sa mga taga Mindanao. Welcome dyan sila, Jay. Ayun. Yes. Oo nga eh. Yun, welcome back. Nadagdagan ng milyahe. Nadagdagan ang kalawang yan. Nadagdagan ng kalawang. Oo. Tumawid ng dagat eh. Kaya pag ano? Hindi ako binitin, nakatubay eh. Oo. Ito yung kaunahan mong MTV, no? Hindi, Hindi ba? ang una ko 26er na trims. Hmm. Pero ito yung dito ako na Kailan mag-long mo ride. na ano to? 20 ano na to? Yung nagpagudpud tayo, ito na? Oo, yan na yun, pagod-pud. Pero ano pa yan dati? Naka-shocks pa. Tapos 2.0, 2.1 yung gulong. Okay, take off. Last na nag-take off tayo dito, pagod-pud pa yung biyahe natin ha. Okay na ba pulsing ng 12 o'clock? Oo. 5 o'clock ngayon. Huling magkasabay kaming nag-ride out dito ni Jay Katigbak. Pagod-pud ang biyahe namin. Tagal na, 2016 ba? Grabe. Ngayon, dito na lang muna. Hoy, bago to ah. O, ang tagal ko lang hindi nakapunta. Last na nagpunta ako sa MOA, wala pa to. Glanson Place. Oh, matagal nga ako din nakapunta rito. Tsaka ang puntahan kasi dito sa MOA tuwing umaga. Yun ang maraming nagbabike dito. Tsaka tuwing umaga, sarado, may portion dito ng MOA. Itong pinapadyakan natin. Sarado to hanggang dun sa may kabila, sa may ang tawag dun. Basta sa dulo ng kalsada ito, sarado yan. Pag umaga, lalo pag Sunday, marami. Sila biker dun, dito madalas eh. Ito nag-ensayo. Dati nagpupunta rin ako rito. Kaya lang sa Nova pa ako dati nakatira. Hindi na ako nakakaikot dito kasi pagpunta ko rito galing Nova, na 30 kilometers na agad. So pagdating dito, babalik pa. Kaya pagdating dito, ano lang, siguro mga isa, dalawang ikot. Yan, hanggang dito ang iniikutan ng mga nagpe-peloton tuwing umaga. Dito sa may Conrad, ang U-turn na yan, no?
Tapos pabalik dun sa kabila kung saan tayo nagsimula sa may 7-Eleven. Namiss ko rin tumambay dito ah. Ano doon sa gilid oh, maganda ron. So, abangan nyo pala sa channel ni Master J Katigbak. Mag-ano sila, Mindanao Divide. Yes. Ayun, yun yung uniform nila oh. Okay. Shout out sa lahat ng mga taga Mindanao. Alam nyo na kung anong area mga i-cover nyo sa Mindanao? Ayun, from Cagayan de Oro to Jensan. Kaya di ba itutuhugin, hindi ilulupe? Ilang araw yan? 6 days? By touring. 6 days. Tapos Davao tsaka Jensan may separate day para mag-city tour. Yung divide, isang ano lang o bali lagare? Ano master eh, kasi gaganyan kami sa pabukit na dito, pababan Davao, Digos, Jensan. Pero may bukit lang. Dapat Mindanao Thunder. Minaximize namin yung ano na para mas marami kaming spot na mabisita na yung ano Tourist karapat spot. dapat bisitahin, parang ganun. Sinong mag-ano sa inyo? Mag-attract ko, si Jay, alam ko, nag-Mindanao na to eh. Ano lang ako, basta likod ka o parade. Oo. Hindi, wala. Ikaw Master, Wala namang nakapag-Mindanao ka na? Hindi, pero doon galing ako doon talaga nung 4 years old. Eh gusto kong rest bakan, baga Doon ka pinanganak? airpod ko taga Jensen. Okay. Ako hanggang Butuan lang ako from Liluan, di ba? Tumawid kami Lipata tapos ang Butuan. Oo. Pwedeng ituloy yun. Ang kasama nila si Sir Noel. Si Sir Ronnie di makakasama eh. Kaya nga. Sayang. Mawawala ng tagapagligtas sa Luzon. Mawawala si Batman. So from Manila, saan kayo lalanding? CDO. CDO. Magtutugo kayo. Ilang araw yon sa barko? Yung nakuha naming ruta, parang more than 24 hours lang kasi August 19 na yung yung punta doon alas 8 ng gabi. Ano yung Roro? Hindi. Hindi. Rekta barko. Rekta. Kasi merong parang 2 days mahigit master, no? Maraming nadaanan doon. Lanang Budlon, may pick-up. Malamang mas mura yun. Matagal nga lang. Mali nga dapat pala pagka-barko, mag-book ka, pag medyo malapit ka na umalis, huwag ka mag-early booking kasi mas mahal pala yun. Kasi aeroplano, mas malayo, mas mura. Pag papalapit, mas mahal. Baliktad pala sa barko. Ganun? Kaya nag-book kami ng sobrang aga. Puta, 2.5 kami. Pagdating sa kanila, tigwa 1.6 lang, 1.7. Promo. Kasi kami nung nagano kami kasama ko si Cedric. Yung time na yun, parang galing kami na Di ba nagmasin Bohol kayo? Oo, galing kami ng Tagbilaran. Tapos punta kami ng Cebu. So, pag ikot kami sa Cebu. Tapos yung doon kami bumili ng ticket. Hintayin lang kami ng mga 3 hours, 4 hours. Hintayin namin yung boarding sa Pasay. Ano sila? Yung matnog alin, nakakatakot minsan yan eh. Yung tawid. Hindi ko pa naman. Yung beses ba? 1, 2, 3. Sa lubong dun Apat na beses na pala akong tumatawid na alin to, ay mas nagto alin. Relax ang dagat. Yan yung kalahati oras, di ba? Oo. Mga isang oras. Yung filtrang ko ron, may sarili silang di ba? Sa lady. Bangka. Wala. Yung hindi mabilis na yung ang bagsak San Isidro ba yun? May first class pa nga yun eh. Yun yung nasakyan namin nung tumawid kami. Rango. Yung meron silang aircon dun sa taas na mahal. Ano ko lang, line. Diretso. Hindi, pag dito, yung may ligaan. Parang ganda nun, Cagayan. Oo. Experience lang. Makapag-book nga ng Cagayan. Kaya lang yung bisikleta, hindi ko alam kung pasok dun sa bus nila eh. Cagayan Valley. Alam ko, pasok Oo. basta yung paklan. Malamang folding na lang. Advantage no? Oo nga pala, naka-folding ka Master sa Mindanao, anong gagamitin mo? Hindi, yung bike ko. Hindi ko kasi kakasetup ko lang kanina eh. Hindi ko na dinala. Kailan nga yung Mindanao nyo?
Sa ano sir, sa August 18 ng departure from Manila. Tapos August 19, 8 p.m. arrival sa CBS. Imumukbang ko ron yung durian. Yan lang yung inaano ko ron. Sana buy one take one. Ano, ibang ano, mas masarap ang durian. Hindi sa Davao Saan? sa ibang lugar. Igos? Hindi ko alam, hindi ko nakakaikot na Mindanao. Kaya sasamantala, baka kami mga isang buwan kami dun eh. Kasi pabalik yung Isang buwan? Mindanao Divide version. Ewan ko lang kung may pamilya pa to pag gawin. Hindi, alalay ako nito eh. Oh, ayan na pala eh. Nakapag-picture din kay Idol. Silko Master yung lakad sa amin. Gano'n ba? Hello po. Hello! Jay, katigbak. Ang layo ng nilakad namin, no? Ay, Hello gandang hapon po. Saan kayo naglalakad na? Bawal kasi Galing sa kabilang dulo. Tinamakan na ka lang magsimba to sa Baclaran nung tumatawag ka, Master. Master eh. Oo nga, ay nasa simbahan kami, walang signal dun. At tinatanggal mo yung signal. Dapat may ano, dapat may sundo sa airport, di ko na... Kaya mo siya maglakad. Hindi mo alanganin eh. Dami nga, nakita ko pag dito na ako nagbukas eh. Sabi ko, habulin natin itong ano. Sila yun, baka abutan pa natin. Jay. Oo nga, ano, susunod sa airport eh. Wala, nung ano, ganun na nga. Ano, nakapadya kayo? Oo, doon papunta rin sa kabilang dulo. Basta Master, daming naghahanap sa'yo eh. Kamusta na? Ayos lang. Oo, kamusta na? Nagpaano lang ako. Lamig-lamig. Traffic lang eh. Picture daw. Picture, Jay! Ano, kita kits. Yan ang Iba na trip namin ngayon. Sawa na kami sa mga mahabang padyakan. Mahabang lakaran naman ngayon. Long distance walk. Long distance walk na may bit-bit na bisikleta. Konti pa Jack, dami lakad. No. ang alamat na trek. Daming cage kanina. Oo, marami na pagkakapitan ka lang. Lakad-lakad lang muna. Bawal dito eh. Nakailang kilometers na kayo? Bike to eh. Nakailang kilometers na kayo? Mula bahay lang, Baclaran Tech. Malayo na rin. Mga ano lang yun, anim-anim lang, Master. Anim lang yun, mula Sa inyo, Master. Oo nga. Kasi hindi Ando kami kanina eh. Sa inyo. Sa area nyo. Oo, nung siguro, sabi mo, matawag ako, yung pala yung matawag. Eh, pasalubong na namin si Yulo doon sa ano. Wala na, ano signal. Baka taga Quezon City kayo. Walang biko. Halala ko dati yung meet up natin ng ano ah. Yun, doon. Dito. Doon sa kabila. Yan, dyan sa kabila. Oo. Ang daming dito sa lugar na to. Hindi, mga long ride. Alright, pagod food. Oh, dito palagi. Pagudpud, Sagada, Baguio. Dito nga yan, no? Dito. Ay, sama kay Victor Sala. So nga pala, yung pinag-uusapang Mindanao Divide. Ito kasama ni Sir Noel. Na magpaalam na kay Ma'am Sally ng isang buwan. Kailan ba in-organize yan? Ano, Last year pa permado na ba? Oo, di ba? Kailan tayo nagkita sa Kilometer Zero? Hindi sir, February yung 7-11 February ba yan? Alam mo ba paano magpaalam yan? Paano po? Magkukwento muna yan. Ah, ano kwento? Ang nagkukwento niyan, ay may ano pala, may Cebu Divide, ganon. Kukwento muna niya, gano'n. Basta ganon. Mindanao. Puro pahapyaw. Para pahapyaw, kwento niyan. Unti-unti yan, unti-unti yan, kukwento niya habang nagkakape kami yan. Punta kaya ako dun, kasi di pa ako nakakapunta ron eh. Ganon, nung paalam niya. Hanggang, habang papalapit na yan, kaya ko kaya yun? Siyempre, mga Mga style mo, mga style. Dahan-dahan. Pero mas mahirap po yun yung Cebu Divide nila kasi bikepacking yun eh. Oo, Yung yung ngayon namin, Eh, bike Nahulog ako sa bangin dun eh. di ba nahulog siya? Sabi ko nga, wag na siya bumalik doon. Nagulat nga ako sir, may porter ka nun, di ba? Oo. Gagantihan Buti, ko pa. bangin, hindi ano. Bangin lang na mga 5 meters lang hinulugan ko. Taas din. Si Sir Noel ng porter, hindi nangyayari din, di ba sir? Pag nanonood ako sa inyo naman.
Kaya may porter. Pwede naman eh, may part na pwede kong padyakin eh. Buhat na niya eh. Buhat na niya eh. Tuloy mo na. Nagsimula yun doon sa mahirap lang. Ang pinaka-total yung paalam niya, may ticket na siya. Wala. Ganun. Nawala na yung ticket. Ayun. Ay, tuloy na pala kami ni Batman. Promo eh. May promo pala, ganun-ganun. Kundi walang promo, hindi ako pupunta eh. Buti na lang may promo. Pala diskarte. Oo, ganyan ang diskarte niya. nadala din tayo sa promo, no? Oo. Ang sabi, ano, di ba ang sabi? 2.5 kung walang promo, 2.5 yata. Hindi. Di ba sabi yung piso pair. Oo, dati piso. 99. 99 pair. Sabi niya, ay, sayang. Kauubos na po kahapon ng seat. Oo. Di ba sabi sa'yo? Oo, bus lang. Kung sa ting may kukuha yata, yun ang isasagot nila. Ikaw, ubus lang. Sir, ma'am, Sige, mga ng bipo. Yan. Welcome. yun oh. Sa isa na naman copy yan, sir. Hijack na natin yung happy session ni Doc. Oo. Wala dito kayo, pa-Japan na lang eh. Punta kami to. Oo nga, no? Kailan? Naka-October. Sarap. Kabalik na. Ah, nakabalik na, Doc? Ilang Kaya lang, araw ba? kaya lang master sa Japan, saka yung dito sa Pilipinas. Yung uwak dito sa Pilipinas, saka yung uwak sa Japan, iisan dialect nila. Talaga? Uwak din. Uwak ba? Uwak. Walk din? Uwak. Hindi ko makuha. Di ba pwede magkaiba yun? Hindi, Oo, walk kasi daw. yun. Yung walk niya, walk pare-pareho Walk yung din eh. dalawa. Walk, walk, Yeah, walk. sabi ni Doc, Uwak. kami uwak ko. Eh, sumagot naman, uwak. Uwak. Eh, sa amin, di ba may uwak na sa amin? Isang, Hindi na kailangan Google Translate mo. Ah, ibig sabihin Pala eh. yun eh. Yung language pala, pareho lang. Kahit ba nasa Japan siya, ano? Kahit sa Japan siya yun ang yun ang nagkakaisa. Talagang nilalang ng Pare-pareho. Diyos. Isa Uwak din, uwak. Uwak din. Bali ilang araw si Doc doon? Ah, Ilang araw si Ah. Doc sa Japan? ilang alam kung ilang araw si Doc. Ganda sa Japan. Kaya lang, talagang si Doc. Nakapag-bike ba si Doc doon? Oo. Alam nga eh, 100. Sarap. Partida no, walang bar tape yung gamit yung trap bar ko. Oo. Ah, maarkila lang si Doc eh, no? Hindi, dami niya. Dala ba yung Basta natin tayo, sayang eh. Malamang safe doon, hindi yung mga bike lane talaga. Oo, ang laki. Tsaka yung yung disiplina na nagda-drive. Hindi, saka doon Yung mga ganap na ruta eh. sa train lang, di ba pag may locker? Yung mga pasok sa... Eh, tignan niya na background. yung ruta niya eh. Papunta Hindi, punta kami yung Japan. mga gamit na doon. Yung Ganda yung bike. Dadala daw siya ng Pero bike. ito, daling ko to. Sir Noel, manghihina yan pag di nagdala ng bike. Sabi niya nga kayo na Sayang lang eh, tatlo nadala ako doon sa magkikot-ikot doon Singapore ako Master eh, no? Dapat talaga may dalang bike doon eh, no? Hindi, pwede ka magrenta ron, Singapore. Mahal Hanap eh. ka ng mga Pinoy doon, baka paihiramin ka, kilala Puro ka ano naman eh. eh. Eh, puro naka-Brompton eh. Oo. Eh, di ta- Pang city di ta- cruiser. Di natin tropa yung mga naka-Brompton eh. Tsaka... Di ba nag-Japan na kayo dati? Oh, bago mag-pandemic, di ba? Pumutok na yung pandemic, hibuti nakauwi na kami nun, kundi ma-lockdown kami nun. Japan. Tinatayo nila. Nakain tayo ka. Paano na lang, mga 20, 30 isang araw. Yung mga taga Mindanao Para na huwag lang, pinabibigin tayo. para huwag lang tumunat. Sila pinaghahandaan nila yung pagdating ng araw-araw loop eh. Ganda naman kasi nung ensayuhan nila, no? Ang linis ng hangin. Diba? Totoo, ano ko lakad ko nung umalis ka? Hindi. Yung dumating ka sa inyo. Wala naman. May naka-face mask ako lagi. Sir, yung tubig mo. Hindi ka nahihirapan nun sir pagka naka-face mask? Hindi lang. Mas nahihirapan ako pagka Pwede nagip mo ko yung marami. usok ng sasakyan. Hindi ako komportable nung walang ano. Yun no, lagi mayroong face mask. Nalulunok ko yung usok eh. Wala pang pandemic, nagpa-face mask na Oo, siya kahit eh. dati. Talaga. Di ba? Una-una kasama to si Sir Noel nung Baguio. Naka-mask na. Nakaganon na lagi yung mga Ano pa yun? surgical mask. Pre-pandemic pa yun. Pre-pandemic pa. Mm. Puro mga
2018 yun ano. O yung punta nilang Pag Okyang na gumaganon yung Bagyo. ano. At saka yung pumunta kayo kay tambucho. kay Wangud. Wangud. Naka ano na Mga 2017 pa lang. 17 ba yung kay Wangod? Mga 17 tayo, ganun. 17. Di ba kayo babalik doon? Tawa na. Paano kayo nag-bike pa, may tattoo kayo, tapos nag-bike kayo, di namuti yung mga tattoo nyo? Dahil syempre pinawisan mo. Eh, di sa kanila. Babaw lang yata yung tattoo niya nun eh. Hindi ko alam. Babaw lang yung tattoo nila. Nung unang pumunta tayo dun, master yung ano, puno, ganyan. Kaso bumalik tayo ganyan ng kataas. Pagbalik natin, wala na. Ay, Wala na. hindi ka na pala kasama nung bumalik kami. Hindi na, wala hindi na. Si- Tsaka ano, simentado na yata yung nilakaran natin na yun. Oo. ano? Wala nang trek. Meron pa raw trek. Meron pa, kaya lang yung tulay. Ano na. Dito pa sa ano, bago dumating yung siyan. Isang oras ang trek Naalala ko natin. lang, lupa yun, no? Isang oras. Oo. Lusong akyat. Tapos Pero may ngayon- guide pa tayo. Itong huling balik namin nila Dok eh. Ito na eh. Ito na yung ano yung start ng trek eh. Ito na yung tourism office. Yung tourism office na ngayon eh. Si Chip sanay na sanay, no? Si Doc pumupunta mag-isa yun doon. Get panaog. Kahit mag-isa siya. 7 times na yan. Ay, hindi ka rin nagpatato nun eh. Hindi, may okay na yung tattoo niya rito eh. Oo, nasa pawon yung tattoo niya. May tattoo May ako. tattoo yun, makita mo. Chicken daw? Ano yung tattoo mo? Pambilibid yan. Wala eh. Wala na. Wala. Nahiya? Kaya. Yan ang sa kabila. Pambilibid yung tattoo ni Sir Ron. Bilibid yun. Pakita mo kasi. Rose. Pakita mo kayo. Rose. Ano mo pambilibid? Yun oh. Ah, kita mo, pula diba? pa oh. Niluluhuran sa bilibid niya. Wag po! Wag po! May Babiskaya saan nyo lagi doon? Nagpatato rin ba si Charles doon? Oo, kaya ano, kay... Kay Ana. Hindi. Kay Princess. Ano, kay... Kay Juday. May ano na rito sa Maynila yun ah. Apo din yun, May apo. pwesto na rito ah. Yung si ano? Si Ana ba? Yung may pumupwesto na rito sa Manila, Si nagtatato. Grace ba? Oo, Tinik pa rin ang gamit. Oo, yung ganun pa rin. Galing pa rin doon sa ano malamang. Pero Manila rate na yun. Manila rate na. Ang maganda kasi doon pag nagtatato, pag nagpapatato ka yung view eh. Habang tinatato ka, di ba yung tama yan oh. May bahay. Tsaka iba yung pag nandun ka. Ito ba nagtatato ka rin? Parang ano eh, parang fishbowl yan eh. Pag kinain mo dun sa kalye, masarap. masarap. Pag inuwi mo, hindi eh, di ba? Hindi naman siguro. Kaya tayo magkakasama nun eh, no? Oo. Tayo na Brian. Brian, Nainan Si tayo. Charles ang wala. Doc. Kasama ba natin si Charles nung unang Wala pa, wala pa si Charles doon. wala. Si Brian, yung panlima. Yung 5, oo. tama. Hihingalo eh. Sabado, chat na lang. Sabado ah. Biyernes, Sabado, pwede ka. Yeah, Master. Thank you, thank you. Go! Pasensya na talaga ako.